walang pag-asa. Ganyan ang pakiramdam ni Chester Estrellado matapos matanggal sa pinapasukang toy store sa isang mall sa Calamba, Laguna na kinailangang magbawas ng empleyado bunsod ng pandemya. Wala raw kasing ni isang tumanggap sa kanya sa sumunod na higit 20 trabahong sinubukan niyang applyan. Bagsak na kasi ang ekonomiya. Dehado pa ang gaya niyang high school lang ang tinapos. Halos po lahat ng nag-hiring, ang hanap na po nila college level. Kahit college level po o kaya K-12. Eh kami na po, hindi po kami nakapag K-12. Kaya doon pa lang po, wala na sa qualification eh. Kaya di na po kami nakasang tatawagan pa kami. Pero dahil sa trabaho na programa ng Office of the Vice President, katuwang ang Philippine Business for Education at United States Agency for International Development, ang 1,000 out-of-school youth, edad 18 hanggang 30, gaya ni Chester, nakapagtapos ng technical vocational training at saka na ikonekta sa partner companies para sa on-the-job training at trabaho. Ang pinakasadya po natin ito na kahit yung mga kabataan na gusto magtrabaho, magkaroon ng pagkakataon makapagtrabaho para matulungan yung mga pamilya nila. Kaya naman ang makumpleto ni Chester ang carpentry and scaffolding training, nakapag-OJT na rin siya sa ginagawang National South Commuter Railway sa Bulacan. Nakapirma na rin siya ng 13-month contract sa DMCI at sumusweldo ng 5,000 to 6,000 piso kada linggo. Dati hopeless na hopeless ka. Dahil po doon sa trabaho, nakapag-ipon po ako. Yung bakanteng lote po namin, matatayuan na po namin ang bahay. Muli na rin nakatulong sa gastusin sa bahay ang 28 anyos na si Jomari Ansay na nawala ng trabaho bilang dishwasher matapos magsara ang pinapasukang restaurant. Yan ay dahil nakapagtrabaho rin siya sa DMCI matapos kumpletuhin ang carpentry training at OJT. Ang per day po is 557 po. Kumikita po ng 3,000 per week po. Depende po sa OT. Ang pagre-retrain o pag-upskill ng mga kabataang gustong magtrabaho para itugma ang kanilang skill sets sa pangangailangan ng industriya ay isa lang sa mga hakbang na palalawakin pa ni Vice President Lenny Robredo sa ilalim ng kanyang planong hanap buhay para sa lahat kapag nanalo siya bilang Pangulo sa 2022. Dapat kasi mga kabataan, employable na sila after senior high. At dahil yun naman yung pinaka-sadya sa senior high school, marami ngayon problema in the sense na yung academic industry hindi pa align. So marami tayong mga kailangan gawin and na-prove natin with trabaho na pag tinutukan ay kaya naman.